Sa linya ng komunikasyon via Zoom si Attorney Vic Rodriguez, ang tagapagsalita ni BBM Bongbong Marcos Jr. Magandang araw, Attorney Vic, kamusta? Hi Aljo, good morning. Good morning sa lahat ng sumusubaybay at nakikinig sa inyong programa. And again, thank you for inviting me. Opo, Attorney Vic, ano agad ang naging tugon ni BBM sa mga napabalitang posibleng pagkantala daw ng conduct of election scenario 4 days before election dahil dito sa mga balitang magkakaroon daw ng malfunction mga VCM dahil may mga nakita sila na gano'n na nangyayari. No? Dito nagdang testing and sealing. Opo, go ahead po. Well, laganap yung mga balita kahapon na umaabot din sa aming tanggapan na may mga during the conduct of the final testing and sealing, may mga hindi ko lang alam kung gaano kalaganap, gaano kalawak at gaano karami, pero may mga vote counting machines or VCMs na hindi gumagana, nagma-malfunction o kaya kulang yung mga buton. Yung ibang lugar naman, ang report na aming na umaabot sa amin, during the conduct of the testing and the final testing and sealing, yung isinubong balota, iba yung napupuntang boto doon sa resibo. At ito ay nakakabahala dahil nga tila nakakabingi, Aljo, yung katahimikan ng commissioner in charge ng COMELEC na magpatakbo ng halalan natin sa Lunes, si Commissioner Casquejo. At wala kaming marinig na paliwanag kung ano man na ano ba yung level ng kahandaan ng Commission on Election pagdating sa pagpapatupad ng ating halalan pagdating ng Lunes. Okay. So ano po ang panawagan ninyo ngayon sa COMELEC? Hopefully magsasalita dito si Commissioner Casquejo. Opo, Attorney Vic, dito sa isyong ito. In charge of the elections, Commissioner Casquejo should come out and explain gaano ba kalawak itong napapabalitang mga malfunctioning vote counting machines? At gaano ba yung kahandaan ng Commission on Election, him being the commissioner in charge, pagdating sa nalalapit na halalan? Sapagkat hindi ito maliit na bagay. He cannot just realize this na, hindi, normal yung mga malfunctioning. It is not normal. Because even doon sa conduct ng overseas voting, may mga napapabalita na tayo na ganyang mga problema at kondisyon. Subalit wala tayong nakukuhang satisfactory explanation kung bakit nagkakaganon, ano yung treatment nila at paano yung troubleshooting. Ngayong darating na Lunes, mahalaga yan dahil meron ba tayong sapat na kahandaan? How are we really ready for the conduct of the election on Monday? Kung may mga nagmamalfunction, ilan ba yan? Do we have enough substitute equipment? And do we have enough technician and are they prepositioned or positioned sa mga warehouses at yung mga lugar kung saan dapat kumpuniin o gawin yung troubleshooting sa mga malfunctioning or non-working machines? Dahil ang kahalagahan nito, kung kulang yung ating makina, Aljo, this might and this could result to a delay in the conduct of the election. And when that happens, maraming it will result to a massive disenfranchisement of voters. Why? Imaginein mo kung nakapila ka before 7. Nag-malfunction, walang troubleshooter, wala ring substitute equipment agad-agad, darating yan mga alas 11 o alauna ng hapon. Mag-uuwian yung nasa pila dahil sa init, sa gutom. Hindi na babalik ho yung para bumoto. And that's what we are worried about. And it can only be answered if and when Commissioner Casquejo will find in his heart to reply and explain to the Filipino people na yung ating state of preparedness and readiness to conduct the elections on Monday. Okay. Sige, tatanong natin yan kay Commissioner Casquejo, Attorney Vic, kung sasagot siya sa ating tawag. Anyway, ano po ang reaksyon naman ni BBM? Ito, naglabas na naman na pinakauling resulta ng survey ang Okta Research. Nangunguna pa rin si BBM, ang unit team, 58% po siya. Sinundan ni VP Leni Robredo, 25%. Tinitingnan namin yung consistency ng kanilang numero ng BBM Sara unit team na tandem. At nakakatuwa dahil ilang araw bago maghalalan, ganun pa rin at yung kanilang trajectory is continuously pointed upward. So
we are hoping we could reach the 70% target that we have set our eyes on. At ganun pa man, nagpapasalamat pa rin patuloy si Presidential Frontrunner Bongbong Marcos at si Mayor Inday Sara Duterte sa lahat na nagmamahal at tumatangkilik sa kanila at nananawagan na tayo pong lahat ay bumoto ng maaga sa Lunes at sabay-sabay po tayong magbantay at maging mapagmatsyag nang masiguro natin yung tunay na pinili at ibinoto ng sambayan ng Pilipino ang siyang tunay na mahahalal at mapoproklama bilang susunod na Pangulo at Vice Pangulo ng ating bansa. Ano naman ang panawagan ni BBM, Attorney Vic, dito po sa mga naglabasang mga balita na may mga misleading sample ballots with different assigned number? Other Yun din po. than, COMELEC's designated number 7 kay BBM. Go ahead po. Kunin kong pagkakataon ito, Aljo, salamat. That those are part of our rivals' negative campaigning. Kaya po lahat ng milyon-milyon nakikinig at sumusubaybay sa inyong programa, ang numero po ni Presidential Frontrunner Bongbong Marcos sa balota ay 7. Numero 7 po, Bongbong Marcos at numero 4, Inday Sara Duterte sa balota pagdating po ng Lunes, yun po ang ating Pangulo at Vice Pangulo. Okay. Nanawagan din ang mga political parties sa isang matiwasay, honest, and orderly election this Monday. Ano po ang assessment naman at ang inyong pong masasabi dito po sa panig po ni BBM? Go ahead po, Attorney Vic. Kami ay nananalig na magkakaroon tayo ng isang clean, honest, fair, credible, and peaceful election sapagkat yan naman ay yung paulit-ulit ng sinambit ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte na under his term, it will be part of his legacy that there will be smooth transition of power and there will be a clean, honest, credible, peaceful, and orderly election. At kami ay naniniwala kay Pangulong Duterte. Kaya naman, nananawagan kami sa COMELEC bilang an independent constitutional body sa pamumuno ng commissioner in charge, si Commissioner Casquejo, na magpaliwanag ito sa mga napapabalitang malfunctioning VCMs at yung mga di umanong kulang na buton ng mga makina. Okay, nakakabahala yan. Sa inyo pong report, ilan pong mga makina ang hindi po nagmamalfunction ng mga makina? Ilan pong mga makina yung natanggap, Attorney Vic? Wala kaming wala kaming malinaw na bilang kung ilan yung makina, Aljo. Pero yun nga ang inaantay namin. Magpaliwanag sana si Commissioner Casquejo. Ano ba yung gaano ba kalaganap yung mga balitang ito at ano ba yung level of our preparedness and readiness? And then ano yung ating mga contingency plans or measures to troubleshoot itong mga malfunctioning or worse, non-functioning machines. Dahil nga ang pangamba natin dito, pagka ganyan mataas yung probability that it might result into the delay in the conduct of the election. And when that happens, Aljo, tatlong senaryo ang aking kinakabahan. Number 1, yung massive disenfranchisement. Number 2, baka magkaroon ng delay in the proclamation of the winners or worst case scenario, no proclamation at all. Why? Kung kulang yung makina, hindi ba? O kaya wala tayong mga sufficient or enough technicians to do the troubleshooting. Ngayon, para mapawi yung mga usap-usapan o yung mga pangamba, dapat magpaliwanag yung commissioner in charge. Okay, sige. Susubukan nating tawagan at kausapin si Commissioner Marlon Casquejo tungkol sa isyong yan. Attorney Vic, maraming salamat at mag-ingat po kayo, sir. Thank you, Aljo, sa pagkakataong lagi niyong ibinibigay. Maraming salamat at mabuhay po ang bansang Pilipinas.